Hello guys, welcome to my YouTube channel guys. Good news guys, dahil nagbabalik na pala guys yung postal ID guys. At sa mga expire na ID dyan, pwede pala i-renew yung mga expire na postal ID nyo guys. Sa gusto mag-renew guys ng postal ID, ay dali nyo lang ang inyong mga expire na postal ID sa pinakamalapit na post office sa inyong lugar guys. Ang pagkuha sa postal ID guys ay mas maganda ng postal ID ngayon guys, kasi card na siya. Di pares na guys na parang laminate lang. Pero ngayon guys, yung postal ID ngayon, yung postal ID 2024 ay card na siya guys. Maganda na siya ngayon, katulad sa una. At sa mga first time naman daw kukuha ng postal ID guys, ay ang kailangan nyo lang requirements ay magdala lang kayo ng katulad ng barangay certificate or birth certificate nyo guys, para makakuha kayo ng postal ID at pumunta kayo sa pinakamalapit na post office sa inyong lugar guys. Good news guys, kasi na konsey tag doon yung in-stop nilang postal ID noong 2023, kaya marami ang hindi nakakuha. Pero ngayon guys, 2024 ay nag-start na ulit mag-supply ng postal ID ang post office, at pwede na kayo pumunta sa pinamalapit na post office sa inyong lugar guys. Magdala lang kayo ng katulad ng birth certificate nyo guys, birth certificate or barangay residence, kahit barangay ID guys, para makawa kayo ng postal ID nyo guys. Good news guys, kasi marami sa atin ng mga expire ng ID guys, pwede na kumuha sa post office guys. At yung iba naman walang mga ID, at pwede kayo pumunta doon. At sa mga gusto kong pumunta lang kayo sa pinakamalapit na post office sa inyo guys, at pwede na kayo kumuha ng postal ID guys. Yun muna guys ang aking content ngayon guys, yung ibabalita ko sa inyo ng postal ID, para yung walang mga ID o expire ng ID pwede pumunta sa pinakamalapit na post office guys. Magdala lang kayo ng birth certificate at barangay clearance o kahit anong ID nyo, pagkakilala sa inyo, pwede dalhin guys. At kung expire naman ang inyong postal ID na una, ay pwede nyo dalhin sa gusto mag-renew guys. At sa mga walang ID, punta lang sa post office, kasi nag-start na sila mag-supply ulit ng postal ID guys. At bago yun guys, huwag kalimutan mag-subscribe sa aking YouTube channel guys. Makikita nyo lang yung subscribe button dyan sa baba, pindot yung subscribe para nakasubscribe kayo sa YouTube channel ko. At huwag kalimutan pinutin ng notification guys, para updated kayo sa mga videos na ina-upload ko guys. At maraming salamat sa mga viewers ko at nagla-likes, thank you very much. At sa gustong magtanong, pwede mag-comment sa baba at sasagutin natin sa next na videos natin guys. At yun lang ang nasabi ko sa inyo muna guys, good news, dahil back to postal ID tayo ngayon, kasi noong 2023 ay na-stop yan, kasi nasuspend siya dahil siguro sa technical, hindi ko lang alam bakit nag-stop. Pero good news, kasi nagbalik na siya ngayon. Maraming salamat, thank you very much sa mga nag-subscribe sa YouTube channel ko. At sa hindi pa nakasubscribe, pakisubscribe ang YouTube channel ko, para pakipindot na rin ang notification para updated kayo sa mga next na i-upload kong video. Thank you very much mga guys, thank you.